Hi guys! Hello everyone! Welcome to our channel, the Carlian Channel. So today, mag-celebrate tayo ng Valentine's Day kasama yung mga office mates namin. So nandito kami ngayon sa Ogane. So Korean restaurant siya dito sa Quezon City. So tingnan natin kung ano yung mga pagkain dito. See ya! Tara! Meron silang rice, meron din silang mga sauce, and then lettuce, and para sa meat, ano to, cheese? Or egg? Egg. Parang egg. And then yung mga side dish nila, ito, ano to? Saluyo. Hindi ko sure na ako. And then parang fish cake, sweetened potato, and then merong cabbage, pancake, kimchi, and then ito yung meat. So, start na natin yung pagluluto. Naging sisig na po. Oo, ang sarap. Teka, wala pa sila ng apat na tao dito, di ba? Neil. May dinunod ba sila sa loob eh? Abanger. Kaya apat na tayo. Kami. Sabi niya. Hindi tapon luto eh. Parang kayo pa lang nag-in-charge sa pagluluto. Lagi na lang ako eh. Hintayin mo yung lasa, masarap yun. Pare-pareho lang. Sarap ng mga side dish pala. Sarap ng kimchi. Ako pala guys nagluto niya. Sabi ni Ian, mas masarap daw, pero pare-pareho lang naman talaga yung lasa niya. Parang ang sarap ng egg. Sarap nga. Talaga? Ha? Katawid. Pasok kanina sa malaking party. Ano yung laman ng egg? As in, ano lang? Parang gulay. Hello, Good Morgan. Kain. Niluto ko talaga yan para sa'yo. Kain. Busy. Meron ka ito. Bukala. Parang first time. Gusto ko i-try eh. Parang nasasarapan ako yung nakaganon yung ano nila. Diba? Tapos ipapasok ko na. Ganito. Pinatry niyo ba sa bahay? Oo. Pero yung sa Korean, yung parang ginagana lang. Yung parang ipupok na yung... Sobrang sarap nila kumain eh. Mga Korean. Magaling kasi siya naman natin. Expert. Happy birthday to
Sobrang nagagahol ka. Hindi ako sanay na nagagahol ka sa Sumasakit na kasi yung chan. Sobrahan ako sa rekoba kanina. First time na siya yung nagluluto talaga. Mamaya balik tayo ng pwesto pa. Ito talaga yung videohan mo. So, tingnan mo to. Bakit? Patingin! Wala na eh. Wala na, nakuha na eh. Niluto na kasi. Mabisi. Ano yan? Sabi ko nga lagyan na kanin dito eh, para pepper na. Guys, anong ginawa niyo dyan? Ano halo? Kano ng baboy? Ano ganyan? Kaya masulit ang Iron chef daw, iron baboy. Ang tunay na halo. Kayo okay kayo dyan? Ano yung recipe niyo? Wala na, pinalitan na. Hindi kinaya. Yan na yung kimchi. Oh, ganun pala yun. Ayan, lumakas na siya. Marinig. 3 hours later. Ano nangyari sa inyo? Ba't ganyan na kayo? Medyo mamaya pa yung AM sinusulit na. Sinusulit. Parang hindi kasi umaano eh. Ang tagal eh. Kayo, okay pa kayo dyan? Ano nangyari dito? Thank you, Miss Carla. Thank you sa delivery. Thank you sa Ba't ganyan? Fail yung chopsticks. Mami, teacher pala yan. Computer nangyayari. Pera. Huwag mo motor ako. Diba? Abang yun. Oo nga eh. Busin daw lahat ah. Yeah, mga naghihintay ng sasakyan, Grab. Ano, nabusog ba kayo, guys? Sobrang sulit naman ni Ogane. And then, mabait sa Ate Rika. Guys, yun nga natin sinelebrate. Sobrang busog. Ayoko mo nang makita na samgyupsal.
Tapos after mga 2 days, balik na naman kami sa So yun nga, happy Valentine's Day. Sana enjoy niyo yung mukbang namin. Bye! Thumbs up! Hi, Ogane!